Hello. Good morning. Hello, good morning. Nasa loob na naman tayo ng sasakyan. Anong oras na ba? 10:12 a.m. Happy Easter holiday. Ano daw? Ano ba na ngayon? Good Friday. So, yeah, medyo long weekend meron tayo. So, napunta na kami ng ano ba? Sydney. Road trip to Sydney. Nung isang linggo, hindi pala ng isang linggo. Ano ba yun? 2 weeks nakaraan, galing tayo ng Canberra. Pero ngayon pupunta naman tayo ng Sydney. Yung ano, yung Canberra namin, biglaan lang yun. Biglaan lang na road trip, wala sa plano yun. Pero ito yung ano, itong Sydney. Nabook in namin to nung ano pa, January. So, nakaplano talaga siya. First time kong makapunta ng Sydney. Dati sa ano, libro ko lang siya nakikita, yung Opera House. Kasi famous, para ano, famous ang Sydney sa Pilipinas. Melbourne and Sydney. Pero Sydney talaga yung lagi ko naririnig, guys. So, nakita ko sa libro lang to yung Opera House. So, sabi ko, nagdodream ako nun. Sabi ko, parang, kailan kaya ako makakarating dito? So, eto na yun. Thank you. Thank you so much. Guys, nag-stop over kami muna kasi magla-lunch na ako. Kasi nung oras na mag-1 o'clock na, gutom na ako. Saka magugulat kayo, meron akong baon. Nagbaon talaga ako kasi mahaba yung biyahe. Ayokong ano, binili ng pagkain, mahal ang pagkain dito. So meron akong itlog. Tapos nagluto ako ng ginataang laing. Nilagay ko lang siya sa freezer para hindi siya madaling mapanis. Meron din na akong dalang kutsara. Preparado talaga. Ito siya. Tcharan! Eh, yung isa hindi naman siya kakain. So, ayaw niya. Yun ang pagkain natin. Iulam natin yung itlog. Ulam mahirap. Nagugutom na kasi Akich. Anong oras kami breakfast kanina sa McDonald's? 7 o'clock yata yun. Kain muna tayo. Tapos meron akong ginisang sardinas na may konting sili and sitaw. Ayan siya. Kain tayo. Naghihintay yung isa. Sabi ko mag-smoke ka muna kung gusto mo mag-smoke, kakain lang ako. Kakain sana ako sa loob ng sasakyan. Ayaw niya naman. Kada magkalang. You wanna try? Hindi ko alam kung nasa na kami nag-ay. Pero malayo pa tayo sa Sydney. Ilang oras pa lang? Na 12:30. Ang ganda panahon. Nandito kami guys pa. Ayan. Ayun, nasa likod ko ko. Tara. Kain ulit. Stop over ulit tayo guys. Kasi nakakita si Jason na nagtitinda ng honey. Ayun siya oh. Ng honey at tsaka chocolate, Rocky Road. Gustong-gusto yun ng aking biyanan. So, bibili niya yan para sa biyanan, hindi para sa akin.
parang mahal. Yung Rocky Road lang ang bibilihin niya. Hindi siya bumili ng honey. Ay, yung honey, oh. Mahal kasi ang honey. 20 bucks each? No, it's 3 for 20. Oh, 3 for 20. Yeah, I was going to get the honeycomb, but they only had the real honeycomb from the hive, the beehive. Okay, how much is the honey? The big ones are, the jar this big, 17. 17? Yeah. How about the small one? I don't know, it didn't look. I wanted the honeycomb, but they only have the, you know, the honeycomb from the beehive. Oh, yeah. It's expensive, but it's really good. He said, the man said, you eat it with the feta cheese. He said, it's beautiful. Oh, yeah. I said, no, I'm looking for the other one for my mum. Anzac Bridge, and there's the Anzac. See? Yeah. See the Anzac there? Yup. That's it. Ito guys yung aking nakita lagi sa maps. Finally, nadaanan din kita. Ay, hindi ito. Parang ayun sa kabila. There's the Harbour Bridge. Yeah. Just there. Ito ba yun? That's the famous bucket bridge. Not this one. This is not famous. Hindi ba ito? Ayun yata. That's sa the kabila. famous bridge, yeah. Where's the opera house? Oh God. Ang ganda ng Sydney guys, promise. Oh my God. This is it, pansit. Narating din kita sa wakas. Yay! Andito na tayo sa loob ng hotel! So, wala kaming view guys. Ang view namin, likod. Kasi nasa side kami. Wala kami dun sa harap. Kung nasa harap kami, makikita nyo yung city. Pero nasa city tayo. Mismong city. Ayun yung likod, oh. Ayun yung aming view. Sa likod lang. Ayan ang ang maliit na terrace. Ayan, oh. Ayan yung harap. Oh, lalakad lang tayo ng konti doon. Nandun yung magandang view. So, tour ko kayo dito sa loob. To the city, look. Yeah. Right there you can see the city. Yeah. Wait. Tapos, pakita ko sa inyo yung yung hallway ng hotel. Ayan. Yan, ito yung hallway ng hotel. So, medyo creepy siya. Hindi naman. Ito yung number na tinutulayan namin. 336. Tapos, pagpasok mo, ito agad ang makikita mo. Ayan. Bathroom, kasama ng toilet. Tapos, ito lang talaga. Ito lang talagang pantakip. Tapos, ito yung mga anik-anik lalagyan ng kung ano-ano. Ano mayroon pa dyan? Plancha, hanger. Yung mga gamit namin. Tapos, meron silang salamin. Ayan. Tapos, meron silang microwave. Maliit na fridge. Ayan. Hala, porosin na. Wala namang laman. Hala, yung milk. Yung milk ba? Malalaglag na. Tapos, ayan ang mga biscuit. 2 biscuit lang pala to. Tapos, ano pa to? Wine glass. 2 mug. Tapos, ano pa to? Okay. Glass. Tapos, ano to? Yung blower. Meron akong blower na dala eh. Tapos, ano pa to? Ay, walang laman. Dito yata ilalagay yung yung aking mga damit. Yung mga damit ba? Tapos, yan ang aming kama. Ayan ang TV. Ayan, may 2 upahan. Gusto ko itong upahan na to. Doon sa Canberra tinutulayan namin, meron ito. Dito meron na naman. Ayan ang table ni Jason sa kanyang extra online job. Ayan, ang ganda ng weather dito, oh. Ayan na. Jason, let's sit here. Ayan, dito lang kami uupo. Guys! Ano pala, 3 o'clock tayo nakarating dito sa Sydney. So, umalis kami ng 5 o'clock in the morning sa Melbourne. So, nakarating tayo dito ng 3 o'clock. So, ilang oras yun? 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 1, 2, 3. 10 hours.
10 hours nating na-drive from Melbourne to Sydney. Guys, ang daming yung dinala ng ganda ng mga view. Maglalakad na lang kami. Kasi ang hirap ng parkingan dito. Tapos, nagbabook kami ng hotel. Pero, yung parking, paparkingan namin, hindi kami nakapagpabook. Kailangan pala magpabook. Kailangan pala isama yun. Kasi, ang hirap pala dito, mag-park guys. So, ang parking namin per day is $20. So, 3 days kami mag-stay dito. 3 days kami mag-stay dito. So, ang binayad namin ay $60. So, $20 bawat araw. So, di ba ang mahal? Tapos, parang, yung nga, sabi nga nung staff dito, mahirap mag-parking dito. Magharap ng parkingan. So, maglalakad na lang kami guys sa... siguro kung magdadrive kami kung saan-saan, kung may makita kami parking, gano'n. Pero, lang naman kasi, nasa mismong city tayo. So, daw? Nagutom na naman ako. I mean, nasa mismong city tayo nanunuluyan. So, lakad-lakad na lang tayo mamaya or sa susunod na mga araw. Lakarin na lang natin. Ang gusto ko lang naman makita dito yung Opera House. Pero nang makita ko yung place na ko, ang ganda. Super ganda. Yun lagi yung nakikita ko sa Married at First Sight. Tara na, babe. Let's go. Let's walk! Yan. Nasabi ko lang. Ano yung kamanot na eh? Ba? May gulong. Guys, ito yung labas ng aming hotel. Ayan yung aming tinutuluyan. The Mariners Court. Nagpahinga lang kami ng konti. Tapos, ayan, rampa na agad dito sa city. Gusto ko na lang makita yung Opera House. Ganda ng weather. Summer na summer. Kaka-excite naman. For my first time si Manay dito sa Sydney. So, ito ay bago sa akin lahat. Ay, sana maglakad-lakad nitong isa. Sabi ko, tara na. Lakad-lakad tayo. Pasaan to si parang Jason? Where you going? Basta na lang umakyat eh. Ayan guys ang view. Masyado kasing nakakasilaw. Tingnan natin ang taas. Bukas pa kami guys pupunta ng Opera House. Pero ito siya guys. Is this hotel? The house. Ah, the houses. Rich house by the look of it. Guys, nag-lunch na ako kanina. Pero magla-lunch pa rin ako. Hindi, joke. Anong oras na? 5 o'clock. So, early dinner to. Ito yung ating dinner. Pizza and spaghetti bolognese. Let's eat, babe. Ayan ang view. Sarap. Ayan. So, kain muna tayo.
They're all pulpit. Guys, ito yung ano, likod namin. Ang likod namin. Ito yung likod ng hotel na tinutuluyan namin. Nasa ano talaga siya. Yung bahay nasa ano, nasa bato ba? Ayan o. Bato. Pusong bato. Ay! Ano yun? Like commission house. Ah? Commission house? Four people house, yeah. Oh, yeah. Ayan guys, oh. Look at the nice dog. Where? Oh, hello! Come on, Hi! How are you? let's go. Hello! Let's go. Bye! Wow. Nasa ano tayo Eskinita, dong. Layo na ng lakotsa namin Gamitin natin yung sabon ng Skin Magical. Maghilamas lang ako. Malamig sa labas, guys. Binuksan ko yung may heater sa CR. May heater ang CR. Medyo makata ang aking face lock. Ang ingay guys sa sa kwarto. Nanonood kasi si Jason ng pelikula. So pag doon ako naglagay nito, mga copyright tayo, kaya dito ko na lang gagawin sa toilet. So tapos na nating linisan yung ating mukha, so maglagay tayo ng toner. Ito pala yung ginagamit ko. Skin Magical. Kamabalik ko lang guys. Tinigil ko kasi ito Kasi alam niyo na baka masunog na yung mukha natin nito. Pero meron naman siyang set 2 or set 3 para mag-maintain na siya. Pero tinigil ko talaga siya. So, ang ginamit ko ay Cetaphil. Maganda naman yung Cetaphil pero balik ako sa Skin Magical. Wala lang, trip ko lang. Natin ang rejuvenating cream. Rejuvenating cream. Para mukha na siyang sira. Mukha lang siyang sira pero hindi naman. Ganyan na talaga yung bago nila. Hindi katulad no na lusaw yung nila, yung cream. Madali siyang maubos. Ito medyo matagal-tagal to ng konti. Time check! 9 o'clock na ng gabi. So, matutulog na tayo guys. Kasi bukas, maga tayo gigising. Siguro mga 6 gigising na ako kasi punta tayo ng opera house. Maglalakad lang kami simula dito sa hotel hanggang doon sa opera house kasi malapit lang siya dito sa amin. So, niyayag ko tong pumunta doon ngayon. Pero ayaw niya. Gabi na daw. Hindi ko na pigil. Excited na kasi ako. Ano daw? O siya, sige na. Good night na. Magtulog na kami. Bye-bye. Bye guys! See you tomorrow! Kita-kits sa Opera House. Bye-bye!